taon doon si Brady Whitey. Ang topic, Brad? Topic ba, pagkapangulo ni Pedro. Sige. Salamat kayo, Brad Jibil, niya. Ang wako, karon mo kanibaw sa topic yun, kay wakong good sa tini. First topic ba ni? Dili, kamuha. Kung sa po, pinaka-speaker ba? May nangyari. nangyari. So, pagkapangulo ni Pedro, huwag mo kanibaw sa topic. Pedro man na siyang topic. Ikan ko sa diway, Island FM, radio, sa tayo kaya ko, panahon ko. Brad Hasol, lang ito, Brad Troy, sa kabutang mapupsanang ng minister sa Santo Niño, Basilica. Ini Basilica na ito, lang sa Tupapa na ito. Matupas pare, misionary dito sa Nicolas, no Sabado. Pasangan na Basilica ba, dito na sa Tupapa. Muna yung misionary president. Yan si Juan, sa Jepel, sa kaligdong butang ng minister, kugihan, safety, dari sa Juan. Yan. Yan ito, hindi kita magdugay kay na may schedule mo. Kaya naingon ang balang sulatan, Matthew 18:20, duha tuloy ng katigong sa ngalan ng Diyos na stilawala. Yan ang ginawa na ito. Malagang hanggang pagamay, waman mo yung ginawa at tuwali sa dagang tao. Ingon mo siya nga, iwali may bilita, bisang asang suok sa kalibutan. Suok ka na, hindi nalagyan. Asa mabasa na? Marcos 14:9, Mateo 26, versikulo 13. Bisang asang suok sa kalibutan, iwali may bilita. O niya, ang ginawa mingon, bisang usalang ka makasala ang makabig din mo, magpistang langit, lutas 15 stitches. O niya, kay nasa Santiago 5:20, usa ka makasala mapaduol mo sa Ginoo. Magkapasay daw si musala o malikay ka sa matayo. Likay ka sa matayo. Probe na ko na ba? Probe na ba sa Grandes? O ito naliksan na sa wamon sa Brad Masol. Lugoro 137, 167 sa minimo na. Uban-tumba na nabita. Pwede na? Murag. Radyo pa na siya sa Kisbe. Kisbe. Kinjol man sa kapil. So, wala ko sa ang Santiago 5:19, tinuon yun ba? Kaya maluwas giga sa imong kamatayon. Muna, so wala yung sa punto itong topic nga tunol ni Brad Jippel, ika ni Brad Danny Madia, chapter 260, na Juan, ining pagkapangulo ni Pedro. Importante ni pagkapangulo ni Pedro kay ang tanan ng reliyon, huwag man ngini tabikan. Ang Bible Baptist, ang Sabanista, Iglesia ng Cristo, Islam, tanan. Nga po naging Bible Baptist, kanan mga reliyon, Santo Papa. Yun simplify na ito para madaling sakto nga asa man mabasa sa Biblia nga si Pedro Santo Papa. Duha ka pastor akong nakasakay sa Librando Basican sa Sanat San Fernando. Grabe ko kay padong mas si Pilar Sinjil mo pag-usan ni Martiso. Nagugyan to sa gihatdan sa Sanat San Fernando. Kung sakay ng Librando Bas, naidoon ka dagong tao, parehan mo, Brad Roy. Dagong tao, pastor sa Baptist Katipunan. Niya po itong tapika sa sumasang mga diskasyon. Inimutanan siya nag-uasa mabasa si Pedro sa Tupapa. Kumana. Ingo na sa Biblia, Matthew 16:19. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Unya, sabi ni saya na, yata gano'n mo, Pedro matamang Jesus Christ, mga Yahweh sa kanas langit. Ay mong idilit din sa yuta, idilit usap sa langit.
ay mo gitugot, tugot sa langit. Sa langit. Ang buot pasapot ang matod pa ni Bishop Muro sa kapangitang obispo nga libro ng guluhan, Our Catholic Faith Manual of Religion. Kaya maingon, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ang pasabot na, I will give you the supreme authority over my church. Supreme authority. Pero di mo nung magamit mo na sa pastor. Kaya pang katoliko naman na maminaw. Yan ang tugi mo, lahim ni dibati ko alin. Wala lagi mo basta pero ginagawa rin, pakakon ka. Ang pangutana, ang mga taga gawin kung sa may tawag. Amahan o dili? Tubag. Pastor. Imo na yung kumtira na yun. Kaya paghatag ni Isog mga yawi. Kung magkadawat ko mga yawi, tago ka man dili. Saya pangutana no, tubag ka na. Ito, mau ni, masabot niya, Matthew 16. Sabi na may putnot sa Latin na Bulgata, hupan ni Misyonarya, Matthew 16. Ang labawang pangulo, ang makadawat ko gawin, tawag ng labawang pangulo, Matthew 16. Labawang pangulo, labawang punuan, kung sa may masabutan, sa ito papa. So the first book of Rome, St. Peter, si Apostle Pedro yun, wa may laing gihatagan o mga Yahweh ni Jesus sa dusing ka mga apostoles. Brad Jacob. Miguel Jacob na si Arminaw po mga si San Antonio de Padua, patron sa Sibulan, Negros Oriental. Ningon nga, usanin ka, Golden Mount. Bisagwa, ang mga tao ni biyaan niya, ang isda na mati. Pati nga liga ni Juan, sister ni San Antonio de Padua, nga lang sa Golden Mount, ang isda mamati, ito kasi waling liga eh. Mana? Ihakaw yun, isda. Dito ko nagwali po na sa San Antonio de Padua, sister may gawin. Nagalapo-lapo niya, siya rin aktibo nga, naglaga siya. Sa bukilan, sa Lupas, Biglanilla, Cebu, nagidaan ko ni Padre Willie sa una. San Antonio de Padua, Chapel, pista nito. Siya, hindi ganin abogados pagtuo, kinahang mo rin. Hindi abogados pagtuo ba? Hindi ko rin Padre, kanin. Layo kayo, tinglayo at Jacob, hindi ko isanan. Yan ang gani ba, binisi ko ba no? So dito ko ni Pambit, niya sa di pa mamisang pare. So kaning usa ka Golden Mount sa Antonio pa daw wali sa pila ka tawo na. Mo ba importante? Nya balik ko to si Apostol Pedro mo isyoron nga pangulo para madali tubag na niya pang debate nga hanay pwede po na. Ang una nila na Matthew 16:19 unya Juan ining Isaias 22:22 Iglesia ni Brad Roy. Isaias capítulo 22 versículo 21-22. Matthew 16:18 no? Matthew 16 diyan. 19 man Oh, sa to kay iglesia dito ko ni Christ pero ang nga ito topic through church. Pero topic ito pagkapangulo ni Pedro man. Sa to pa leader sa tanan. Sa to pa ang imawang ng Katoliko ang leader mo man sa to papa. Ganong naman sa to papa, ganong sa to papa nga wa may mabasa sa Biblia, wa man ang birada. So, tungod sa mga yawi lahat ng Jesus Christ. Sulong punuan. Nya, wala na ang Isaias 22, ang makadawat o yawi tagod sa kamahan. Unsa man ang kamahan? Sa English, father. Sa Italian word o Latin, papa. Si San Pedro may unang sa papa sa Iglesia Katolika Romana. Yang mandagkong referensya sa ibang kalibutan, ang New Book of Knowledge sa Encyclopedia, volume 16, page 187. O, mga diyan na pita. Word ang mga kanabong upas. Tagang yung mga list of books na the person from St. Peter. So, diyan na pita, makita ni mga labang punuan, mo dumalas katawan. Naman sa Isaias 55:4 na leader and commander to the people. Isaias 55:4 sa King James Version. Muna nga, muna sa tupapa si Apostol Pedro, o niya, di na basta-basta kay sino katagaan ng mga Yahweh, yung mga apostol sa unsig mo, buha atake, o yung sa may gahong ni Juan, sa
umang unsi ng mga apostoles. Dili isama sa Santo Papa, kaya siya mo'y head of the, kuhan ba, ng katawan sa Diyos. Pero ang itawag universal judge. Ang unsi ka mo, nakapoy kahong, pero dili sa sama sa Papa. Kundi kitang college of the cardinals. Maka misa, maka sakramentos kumpisal, labi ng mga aborasyon, may mo na sa mga obispo, sa Santo Papa. Kung nagkong sa pinakabong ipatay, nato ipatay na 79 kubo, ginalaman dito Cardinal Vidal Buhay pa, ang heart killer, taga-tabuan, usak ka babaeng puntis, katabusan ipatay na. Ang to heart killer, gidunggab na. Niya, pagdunggab, isinti kay tanaw. Ini ako ang kuan, ako lang ikot ang ipahid ni Brad Crispin Tapos. Kaya ato mo ito pangayuan niya o inabang ko, nasakit na siya. Usa ka simple, Maria de Puso. Yamatod pa niya na ipatay niya kay heart, ihayag sa kwarta. Pag pila ka adlaw nilabay, nagpakita mo ng babaeng puntis sa heart killer. Pag lari ka lang yung tao, mo siya ka lagi. Kung matay yung 16 tayo na uwi ko po, ang pikas lawas, patay, nisroke ba, anong atake ba? So, diya na siya, ginala siya sa pagsakitan ng wheelchair siya, ginala sa Nicolas, ulo ng tabuhan, o gingan na umisal ka dali. Namay ni katikay siya niya. Kadang sige siya na itong participant ngayon kinabang, kaya mag-wheelchair, mag-euro. Itukan sa sinod. Ang tao magmalatay ng tao, itukan naman na sinod. Itukan na sinod. Karon, stroke siya, di kalakaw, ipagpisal ito sa Nicolas, ang baring, ipagpisalan niya ngon. Bila ka mong ipatay mo, si Tinday na ibig mo, ay isa. Diya siya, dewason siya na kong galing niya rin. Kaya, kuyong taon niya, ato ni Cardinal Vidal. Yung pare sa Nicolas. So pagkuman sa nangumbisal ito, gina siya, talaga sa kina, sa wheelchair, at doon ni Cardinal Vidal sa palasyo. Dito siya, suki siya sa nga si Tintay, doon mo kipatay. Oo. Nga, pagligo sa Cardinal Vidal. Unya, si Monsignor, si Tintay, ako magingnan. Grabe itong patay, Monsignor, si Tintay, doon ko. Ako, nangumbisal sa nangumbisal. Mumingo ba, Monsignor? Si Tintay. 38 ko mag-umpisa ako. Yan na sa atbang niya. Patriya sa una ba? 38 mo kipatay. Kaya mo siya, nakonsensya siya o napapriso siya sa city jail. Ingat doon sa babae nga, mag-alaga dito rin nga. Ilang ko ito Brady White, ilang kong minsan, insa ng heart killer 38 ko po. Insa mo siya, di pa na ipalaot sa sipahan. Serve of confession ng adik ni may isulti. Huwag magkakila. Naday nga na mag-itukan mo, huwag man. Huwag magkakila. Pwede na. Marunong tumbang sa Monsignor. So mo ito nga, 38 ko mo kipatay, nagkonsensya, nagkumpisal, o nga ito sa, nagpapisyo sa citizen. So, di basta-basta. Unya, mo na kung di pasabot ang mga obispo, si Monsignor CJ, Latin Master, talipir sa obispo na siya dokumento. Ipakita ko na o niya, karon na ang obispo, niyan sa Papa, di po basta-basta. Siya natin. Gawa na yun. Suga. Buwan na suga yun. Ha? Buwan na suga yun. O niya, wala nga, kanang si San Pedro, ipruwi ba ito nga, Pangulo ba ganun siya? O, Pangulo yun kaya, hatagan magyawi. Niya, ang karakter mo na, asa kumahatagang yawi, tanggo kamali o dili. So, magita sa versikulo, i-counter na nga, nahatagang yawi, dili siya tanggo kamahan. Mau na i-counter na, yawa sige presentar ng teksto, so, nagpapiling tinuod ang magkanawat o yawi, tanggo Santo Papa. Mau na. O niya, ang role sa Santo Papa, matod pa sa Juan 21, 15, Juan 21, 15, matod pa ni Jesus Christ ng ito niya Apostol Pedro. Pedro, ati mana ama tabiro. Mga kariro ha? Kung siya natin palon,
Ang karero, kung sama. Diba mo ah? Ha? Mga tao, katawan. Asa mabasa katawan? Ang tingin mo, mo. Salmo 79, verse 13. Salmo 79, verse 13. Ang mga karero tago kamahan. Bilig ko nyo na, kung piyagin mo na. Ano yung maayag kay ang simple nga si Boy Militantin, matay na ingat mo siya. Kung piyagin maayag na ba? Boy, hasta, bukton, butangan doon, siguro may bunok, may ilupan. Oh, panamatay yung siya. Purgatorio ito siya. Purgatorio po ito siya. Langit, ito, dugay ko namatay. Pero, langit. Sabi niya, wala ka, dili ba sa basa ang pagkapangulo? Pero, na may mga referensya, encyclopedia, huwag kilabanan. Ang list of Pope Simon, San Pedro, unang sa Tupapa, pumunta na. Kung niling sa Apostol Pedro, unang sa Tupapa sa Iglesia Katolika. Isa man. Ano yung pumunta na? Napagay yung dokumento ka na? Makita? O, hindi na matubal. Wala nga, ang lingkod ng objection mga kaigsunan, Kolosas 1:18, Herbert Caniti, good evening, buddy Brad. Unsa may tubag ang Brad sa programa na apangutana nga jutay raba ang maluwas? Herbert Ricto o si Herbert Ricto is watching. Sa mga goy, si Tinin, prepare ko isa, Herbert Jiwan ko suni. Yung bata. So, na yung pinamutana si namutana nga, ito nito mag-on, Brad. Roy. Brad, good evening. Unsa may tubag, Brad, ang pangutana jutay ra ba'y maluwas? Muna nindot kayo ba? Kay ningong sa itong pare, isaway sa mga sipis bowl kita mga. Ninding kita na? Ningong pare nga, isa kayo sa lang mortal, pwede kalawat. Laban, kus pare, ito, sakto ang pare, ito, uminaan. Kamu si Impiro mo, huwag mo kutunog ini sa Kristan gani. Naway na mo, hindi mo pasbat na. Lawak kayo sa speaker pare. Eh, ang punto niya, yun sa mag-ibang salang mortal sa itong mga lawak, na salang mortal. I-speaker sana. O, niya ka ng mga simple ball na naway, niya i-kumitarewa. Muna ingon si Paras Pilipinas sa ating Gross Oriental. Kuha na, blues kaman ang simple mo naway pare. Blues kaman. Niya na pare nga uban niya, nandun ka dahil nitiral. Exorcist place, wapa duma. Diyos nung namatay, Diyos nung giniya namatay. Divine nature experience din. Pagka mo dato niya, pilip-pilip sa pare. Maritis mo siya, namatay sa pare ni Wali. Maritis na si T.R. Paul. Kaya matod pa ni Brad, notana sa social media live doon sa Cathedral Bible Study. Yuta na ba'y maluwas? Nasa Matthew City 13:14 nga, higpit ang padong sa langit. Matthew City 13:14. Pero padung sa impierno lapat dahil mo ito. May sasapon to ba? Sa ito pa, kung itong pamalandungan, gamiton to sa San Francisco Philosophy and Psychology. Bato ang principal kanina, psychology kung yung gamit sa iba. Ay anak ko, kung yung principal kanina, Israel mo ko yung musubot. Kunya, Brother Wendy, kung lupik si Jesus Christ ang Satanas ng dagang may perno, ato makita ba, ang membros Katoliko, 1 billion kapit. Right? 1 billion kapit na. Ang protestante, abot 1 billion. Wala ba na? 12% ng protestante. Samtang Roman Catholic Church, 18%. 18% equivalent 1 billion kapit. Billion na dili, million. Billion. Ang 18% plus 12%, 30 na. Ang 70% asama na. Pagano na? Pagano ba? 5 billion kapit. Mabitang ipumunta na ito taga-sipi buhol na naway yung pare. Ang pumunta na, wak man ay kumpisalos pare. 5 billion. 5 billion. Huwag misa-misa atin natin. Impirno nito rin. Wak yung matubag niya. O kanang pagano? Impirno na ka. Wak na yung mga kumpisal. Wak mong malawat. Di ba? Kanagan? 5 billion kami. Pagano?
Islam, Hinduism, iba pa. Ada mga Taoism, mga bigan man, dili Kristiyanos ko. So, pagkatangan mo brad, Jud tayo pa malangit, maluwas, naagi maluwas, pero kuan man kining purgatorio may naghamat, brad, purgatorio. Muna yung isa sa purgatorio, pero di mana na to, kay ang reach sa langit, usar man, huwag kakibaw. Ha? Ang ibaw na mo na, pero itong si Chris Bowl, 2020, kipitar ko yung Bowl ito, ako pumunta na taga Bowl, usar yung reach sa langit, kumbaga, kasi na, wala katubag, si Berin Maria rin, reach sa langit. Naas Biblia, Salmo 132 verse 7 to 8. Salmo 132 verse 7 to 8. Ang arka na sudalan sa usang bata, mikaya pa doon sa langit. Isa man ang arka, sudalan ni Santo Niño, mo si Berin Maria. Asa mabasa sa Santo Niño? Lucas 1:25. Kanya, directly speaking sa versikulo, pinadayag doon si 1:5, Latina Vulgata o kining Duay Rems. Laro kayo, blessed today, di kaya padung sa langit. Kayo, assumption dito ibig. Muna usa sa kaupat na dugma sa fundamental sa Catholic dugma, page 208. Ano yun? Assumption dito ibig, si Maria, nalangit yun. Biblia, idugma ba? Di ba yun sa dugma, perten ni Guna. So si Maria na langit. Sunod, tulisan na langit. Asa mo sa tulisan? Hapit ng bilisan doon mo. Ranmasol. Lucas 23:42. Duha ka tulisan tupad ni Kristo. Mingon. Ang usa, Ginoo, maghari ka. Dadagos paraiso. Yung sa tabag ni Jesus Christ, siyang pinulungan. Huwag kang maglinatin, huwag mong liko, Binisaya, huwag in English. Aramaic language. Diyaw mana amin iwi be paradise. Ubad sa English, that today will be in paradise with me. Dato ba, pangingon ni Israel, langit ka karong atong sa langit. Yan ang kamasros, asa na yung langit eh? Oh, langit mo dito? Mau na din, nabita. Maglantugi na sana mga simple, anang lugar o kahimtang. Muna kahimtang to, naapasa kahimtang, nas cross, langit na. Straight, niya asam na ba siya na kahimtang langit? Ay mo pamunta na, Brad. Ako lagi qualify. Daghang mga langit. Daghang na purgatorio. Karagado, makikita yung purgatorio kay undang misa sa simbahan Katoliko Romano. Kung ka na misa para mo na skalan sa purgatorio, magpapamisa na kung ito na langit. Dahil sa 1024 sa Katikisim of the Catholic Church, naningon din yung mga kingsunan sa CCC na uban, sumpat nila yung na si Wayne di mutong lugar. Muto o lugar na kayo na kasigong may katapusan, itawag na imperno. Malugar na kayo na kalipay mo ay katapusan, itawag na langit. O, yan yung asa mang ginipahin na sa lupang open. Kung sa may ginipahin sa simbahan. Wala ito ako lugar. Ako ka ng state na himutan. Dara, ibig. Katikisim of the Catholic Church number 1024. Heaven is the ultimate end and fulfillment of the deepest human longings. The state of supreme definitive happiness. This state what in this place? State here. Imperno. State ng yapon. Himutan. 1024 sa Katikisim of the Catholic Church. Muna nga, pero atong i-qualify. Naalin na sa Biblia, Brad, Lucas 17:21-23, matubag ni Jesus Christ, ang gingharian, wa diha niya, wa dito, panasul si pukusing-kasing. The kingdom of grace, the life of grace, na kuna ka salos na siya, naan mo gingharian sa langit. Tugma ng ipahayag po ng Bishop Tupilo Kamumo tumapon sa Santos, ang langit na sul si pukusing-kasing. Mo na yun. Huwag imingon na dito lang ito sa mabaw. Huwag mamingon sa Ginoong Jesus Christ. Nakasabutin mo nga, magamit yung puntat lugar, human way of talking mo na.
human way of explaining lugar ang ganito. Pero sa dogmatic teaching, dahil lang ginamang itsura. So wala ko itong mag-obra na dagang maluwas ka po, purgatory panong nasa langit. All souls in purgatory will go to heaven. Atong na langit na di na matong iperno. Kaya naam ito'y simple sa dito, superando to sa una, na ang nagkalat sa purgatory panong ko sa iperno. Di na mao. Baga na ang nagkalat sa purgatory, di na matong pero panong na sa langit. Si Piatar sa punang na mauna ba, di ba ikaw sulit mong tanan naman? So, ato nang ilagpita doon sa pamatanan ni brother na kikargil sa simbahan Katoliko Romano sa Catechism ng Catholic Church. Brad, pagibig, sa CCC number 846 na ang kalawasan, i-hospital ka ito, 846 sa CCC. Sa Catechism ng Catholic Church. Ang kalawasan, ikan yung benepisyo mismo tanan. Jesus Christ. Kunya, dipindi na sa kuan, pag atong pag-exercise din sa kalibutan, muna maligapot kita bisag magsala ka sa itong personal, di na mo biyas kino, 1 Samuel 12:20. Mino, 1 Samuel 12:20, bisag magkasala ta, ayaw pagbiyas kino, alagaray ka nun na yung Diyos. Samot mo biya pagkas Ginoo, yan nagkasala pa ka, di malas ka yun. Muna magkasala ka, ayaw mo biya dahil Ginoo, salit mong biya, wag mo yun, salbar mo yun. Mo na dia, 1 Samuel 12:20. Nutan na to si Radio Commentator Bumbusan di kanina, dahil na asa man ang brad na mapukan na brad na bangunan ni Kudos Ginoo, tsatsawa. Buta dawat ko to niya, nasa Mateo 11:27-29. Brad, Radio Commentator Bumbusan di. Usay mo, text mo ng uban ako, na may palit mo tanan mo asang basa brad. So, Mateo 11:27 nga, ang natong ikapuyang ibugatan, sampit ni Kristo, nagaan ng yugo ko ipapasal kanina. So, igyo. Muli gamiton sa mga pari na mamatay, isip. Muli gamiton nila para manasig kung magtutungod mga kaibigan. Ano ka tapi brad pagkapangulo ni Pindone? Ako manahandan ko bang teksto. Ngayon sa may prueba nga si Kristo mungay pangulo matubas sa Kolosas 1:18. Si Kristo mungay pangulo. Unya ano sa Pedro nga pangulo sa naman Jesus Christ. Matubas sa mga born again sa Batista, Mormons o pa mga tinuan outside of the Roman Catholic Church. Sakto na Kolosas 1:18, si Kristo pangulo nga invisible leader of the church. Dili makita nga pangulo ka. Espiritu man Ginoo, dili makita. Pero ang visible leader of the church, Apostol Pedro, makita nga pangulo. Uli iyang ihatang nga Yahweh, mudubalas sa tawan ba. Kaya kung mulay pangulo, salaag ta, muratan. Si Binti Adventist o born again, bukwak, Bible Baptist, bukwak mo, anong bisanabot? Oh, huwag bisanabot. Muna Katoliko na, bukwak mo, simple ba? Adili mo may reliyon. Community ng simple. Laway, mag-charismatic, mag-grupo. Naagya mong sa simbahan. Muna minggo ng arsobispo na rin sa Tapapan. Pasagdahilan na maglalay sa simbahan eh. Katoliko mga muna. Hindi man reliyon. Ang ipasabot nga, kami ba ang reliyon ang pasabot na. Muna nga, the enemies of the Catholic Church are not outside the church, but within the church. Nasa susunod. Parang challenge kayo ba? Pero nabi sa babang away, lalis man ito. Buhat 15:39. Dakong initong lalis sa pirnabig sa bablo. Lalis ulit. Kaya na, tigil na sa panatarungan ko. Para malikon sa na. Wala personal. Wala personal lang. Wala personal lang. Huwag na panatarungan. O, wala personal attack. Ikso lang. Ha? Mamayon bansok na di mayon yung mga gaday literal uban dili tanan no. Personal man ako i-appeal mo kung personal ay. Oh, para munong sa bansok ba. Away apilon mo ta mo personal may ubirada ta mo sabot. Wa mo sabot na ni lockdown ko sa City National gaday literal. Na ang gusto sa Pablo sa 1 Timoteo 1:3. Pahununga ano nudok sa iyong doktrina.
Doktrina ba na ila? Na, gaday doktrin ko na. Gaday katekisis. 1 Timoteo 1:3. Gideon si Pano. Panuma nunok sa iyo doktrina. Unya, ang Tito 1:13, may na susulat ko mula. Tito 1:13, badlunga sa walay pugong-pugong para makabatong sa usong pagdo. Badlong ito? Badlunga sa walay pugong-pugong. Brad Manuel, sa Vice President, badlunga sa walay pugong para makabatong sa usong pagdo. Wow na nga, badlong, pero pinagi sa isyo-kurisyo lang. Biblia o dokumento si Madili. Badlong ang personal lang mo, watay na, argumento maad, kuminig. So wala ang kuha na to, na may tungkol sa topic, pagkapangulo ni Pedro. Napanibahan na si Pedro na ito'y kantunan sa Biblia na kining pangulo siya, visible leader of the church. Makita ang mga pangulo. Nya, may mga pagkakumpang na, uy, si Pedro, gamay mang bato, brad, iwede, matirisay si Johnson. Brad, nya, o tinuod ng pangulo, kanta kong bato, I will build my, so I will build my church, even if it's offer siya nag-privilegize it. Pero, timan na to ang igamit Latin, Griego, kuhaan man natin yung gamay bato, tinuod ang languages na Latin o Griego. Pero si Kristo mamulo, itandit doon sa mga apostolin, asa may kuha ninyo? Jesus Christ. So si Jesus Christ namulog yun sa John 1:42. Juan 1:42. Diyo dito, kipa o sipawa. Kipa kani, bigso na, dakong bato. Sa ito pa, ikaw si kipa. O, sa ito pala Kipa, Aramaic language ma, pinungan sa Ginoo, na language of God. Kipa, dili ka may bato, so pinungan na kung bato yapon. Siya may pangulo, naligay mo lumpak. Hindi ko siya, ibig gitsuper. Hell, siya na prevail lagi siya. Niya, pangulo, sino matuman mo na. Kaya gibanan sa Holy Spirit ang mga apostoles, kapag siya Apostol Pedro. So, si Apostol Pedro, the first book of Rome, St. Peter, muna nga sa mga history, 67 AD siya namatay. 67 ba? AD namatay. Siya namatay sa New Book of Knowledge nga died 67 AD. So nisunod niya si Linus, may successor niya sa Tupapa, ikaduwa sa Tupapa. Yan na pa yung mabasa sa Biblia nga, ikaduwa sa Tupapa, Linus yun. Murag na debate, may court para may tunggoy kinopreting kaya sa mga buradyo zona. O matutaan mo, ikinong sa Tupapa sa Linus na 2 Timoteo 4:21. 2 Timoteo 4:21. Mabasan mo sa kining New American Bible sa one version na narito si Linus, mo'y pagtong dito mo'y successor ni Apostol Pedro. Sa ito ba, ikinong sa Tupapa sa Iglesia Katolika Romana, mo si Linus. Niya, sunod. Namdo'y Clemente po. Sa Clemente na po na sa Biblia, pero historically, nagay dokumento historically kanang correct yun nga na dokumento mga encyclopedia, Our Catholic Faith Manual of Religion, pero bang rin mamadawat na imingom sa one-sided na inyong dokumento. Natural na mo makita na apostolic succession. Pero ang issue na ito, Ron, kuhan man, kining topic na ito, si pagkapangulo ni Pedro. So, atong ito ba nga, si Pedro mo'y unang sa Tupapa kay kitagad sa mga Yahweh, Ginoo si Kristo. Sunod, visible leader of the church. Makita ng Pangulo, si Apostol Pedro. Yan na pa, Galatia 2:11, ningon sila nga, kunabay sa Tupapa ang mga masayo. Yan doon siyang ibadlong si Apostol Pablo. Badlong man, sa Galatia 2:11, ang tubag na ito ng mga kaigsuna, na tubag na ito, wabadlong nga si Apostol Pedro, nga isip doctrinal, kutsig. Kung pagtulunan mo ito, doktrina mo ito, delikado kayo. May tungkol ito sa practices sa mga Jewish, sa tuluhan ng pamata, kuhan nito sa mga practices sa dilik doctrinal.
Mo nag-explain nito sa Latina Vulgata Duwere sumba mga sa Bible Scholar. Ang Galacia 2:11 dili may tungod sa pagtulunan. So, usahan ito ka Pahimangno ni Apostol Pablo kadto Apostol Pedro. Kaya mga Greek apostles mo kaya si San Pablo, wak ni masakop sa 12 ka apostles. Sa Lucas 6:13. Siya, linain nga apostol sa Apostol Pablo, ulusa sa nono. Muna nga, itawag sa the greatest apostles, duhara, kinsaman. Sir, siya yung mga datong apostoles. Apostol Pedro, si San Pablo, muna yung mga datong apostoles. Dexter Fortaleza is watching. So, muna yung pangutana ni Brad Cañete, ni Brad Cañete nga, Jutay na ba'y maluwas? Sa langit, Jutay na Brad, ang malangit rin ba? Purgatorio daghan. Purgatorio. Yan. Anong purgatorio? Padung mo siya ng langit. Nandang may maluwas yan po. Okay, ako pong i-mention ganyan, nalangit rin si Dari Maria, direkta yun, dugmang yun. Yan ang tulisan tapan ni Jesus Christ. Karon na yung kubang ka na mo sa langit ito, namakat na yung ginoo na yun. Dito malangit. Ang ginoo di ginamakat. 1:22, 21:22. Aking sulat. So, yung pangutanan, taga-lagi yung lugar na, taga-mangago yung mga sa viewer ko. So, wala nga, ang tima, ato na na-probahan nga nasa Biblia, nga po sa CCC, kung rin kita mong gamit sa katikisip, sumentan mo sa tima, kay ito lang, simbahan mo rin, ito ang gina, ari sa Biblia, para patas, kanang, kumutran, di ba, kanang Biblia kay, kung mo interpret sa lain reliyon. So, para ma-analyze yun, kung dokumento sa simbahan katoliko, one-sided man, bias man. So, naas pala ang kasulatan nga si Apostol Pedro mo unang sa papaw ilain itong ipahayag kanina. Kunya, kung mong matawag ang Matthew 6:1-2, niya Malukas 6:12-13, o ganang buhat, puno, kuwan, 12-14 na, nga list of apostles, naguna firme sa Apostol Pedro. So naguna niya ngalan ba? Sabot mo sa Batitus sa Maudio, basta maguna ng ngalan ka na pangulugi ka. O, na yung ngalan, gaguna mo yung Apostol Pedro yun. Niya, wala may gado si Apostol Pedro, buhat 4:13. Si Apostol Pedro, walay grado, wa kay sulam si Juan Evangelista. Mga kaigsunan. Antonay Cabalero, may gabi Brad Iwaydi. Ricky Bleo ba si Bako Mangyaw. Sa ito pa, way grado, nahimong Santo Papa. Muna pumutana ba, sa buhat 4:13, wala kay skula si Apostol Pedro si Juan Evangelista. Apostolis. Ano na Santo Papa na? Santo Papa nga. May grado ka? Sorry? Brad Maluin? Ha? Di ba? Huwag kaingon ka mga huwag katunog sa theology. Ang essential subject sa seminaryo, moral theology, dogmatic theology, na philosophy. Yan si Apostol Pablo kuno sa ulasan, dilit na abogado. Ayang style abogado, huwag yung skulahan sa unas. Abogado mo na eh. Abogado sa Giselle, style. Ito. Kanang manaway ko ng ubang nasa simbahan. Kanang mga 6 day, grade 6, kuno day 6 day sibo. Grade 6, pare na naway. Niya mga supak yun nga sa mga gaday literal. Grade 6 na mo, yung sukol mo na mo, mga pare ako man. Gawan. Niya si Apostol Pedro, ano na, sa ito papa mo to. Sa ito ba si Cristo, wak pumili, graduated sa theology. Bitaw. Wala si Apostol Pedro, way grado na sa ito papa. Amot masabot mga kigsunan, nga ang way grado, ginasig ni Ginoong Jesucristo. Ano man? Nagpilit ko siya, Apostolis way grado, buwan Evangelista o si Apostol Pedro. Pasamote na sa iyo ng Ginoo na ng pili way grado. O tama. Nasa iyo pa, Jesus Christ, pagpili ko ay grado. Wala, sa tumapa man. Walang, ang unas Ginoo, una sa mga tao lahi,
Isaias 55. So, wala nga, di mo takapod sino yun. Ang way grado mo ipili ng Pangulo. Gumikan sa ibiyaan tanang pamilya ni Apostol Pedro misunod kaniya. Tumingon siya nga sa Mateo 19:29, Mateo 19:29, ato musunod ka nako, kinahanglan nga biyaan niyang pamilya, mga anak, o mga inahan, igsuon, talang kaptanan, o musunod ka nako, makadawat o pilok-pilok, pinaka-pilok, ipremyo na niya sa mga apostoles musunod niya. Mao ito mga siyot mga apostoles, sige, biyaan na ni, anak. Kaya mga obispo, usa na may asawa. Matod ba silang objection sa 1 Timoteo 3:1 to? Nga niya, wala pangulo niyo nga may asawa, obispo. Tumang ka na, dili na asawa nga biological sa mga pare o obispo. Unsa man na iway din eh. Matod pa sa balang sulatan, sa 2 Corinto Kapitulo 11:1-2, ingon si San Pablo, sama na nga inyong ipakaslan si Jesus Christ. O, sama na inyong isawa si Kristo. Sa ito ba, ang mga lagat, ang imuon ng asawa, ang Ginoo niyang iglesia, lawas man ni Jesus Christ. Ang iglesia ba, si Bahama, Kolosas 1:18, ang iglesia, lawas si Kristo. Ang Paulo sa iglesia, ang Ginoo niya, lawas, ang iglesia, Efesios 5:23. Wala nga, mo samot, ang pare mismo, iyang asawa ang simbahan. Makalagan ng simbahan. Muna niya, di literal nga biological nga wife. Kundi, mo na implicitly, mo na simbahan. Kung sa may pribara, nga si Pedro na tanto brumasan, amay mo siya sa tumapa. Inaamang niya ang Pangulo niyo niya, amas po Francisa, successor ni Apostol Pedro. Karon, saan ang pagtubag ito? Nga dito sa si Pedro, dito sa Roma. Asa mabasa sa Biblia? Kaya nasa Roma 15:26, si San Pedro dito sa Espanya. Dito siya sa lugar ni sa mga kasila. Karon, Vatican, Roma, naman niya. Siya yung kapagon niya mga brothers and sisters. Ito na yung siya itong sangya na sa hapon. Nagaglag, kudusan ko ba? Dato lang negative. Dato lang siguro ba dato. Okay, salamat ba? Kuan sa Ginoo bang giisaaran sa Ginoo atong pag-asumpsyon sa pagsaka sa atong Ginoo sa langit nga atagan ko kamo bulan nga Espiritu Santo nga maoy makapa dasig sa mga tao paglitok sa mga bisan mo sa pulong nga mga dasig kaninyo mo na to nga nagsangyaw sa mga lain-lain Lugar. lugar ba mo to napunta si Apostol Pedro dito. Ang mga na, asa man mabasa? Muna pang Wala ko kay Pao Frank, pero naginas Biblia Frank na basa niya. Hindi natin yung tabago. Speaker ikaw. So, salamat pa sa mong argyo ko na, sa statement mo ba? Ang iwa kalay na yung lugar, pasabot na abot sila sa yung lugar, pero ang uban nito, ang nakabot, nakamatay naman. Kaya kutok sa kuwan, sa Jerusalem, uban pa. Pero si Apostol Pedro dito yung Romagyo. Nasa 1 Pedro 5:13. 1 Peter chapter 5 verse 13. Living Bible, klaro kayo mga kiksunan. 1 Pedro 5:13. Sa Living Bible kayo, tarang version doon. Paano man na kaning cross reference ito na. Niyo nito, my wife here in Rome. 1 Pedro 5:13. 1 Peter 5:13. Imanay na. Niyo nito, my wife here in Rome. Kasi namulong ka na, Pedro. Nabukong Peter ka. Ang atong asawa diya sa Roma. Kaya magkanuda mo lang nga. Pinarapay ugangan ni Pedro ba? Mateo 8:14. Ang ugangan ni Pedro kihilantan. Sa ito, minyo ni Pedro rin. Kaya yung mangingon pa ni Wede. Dili na si Bahan. Oo, ana.
Dibati mo itong, sister, may sister. Dibati mo itong taga Pagita, itong namigo si Brad Batikin, Mubio, Bless, Diway, Iana, Norma, Diway, Island FM, Batikin, dibati doon sa Katulik sa una, niya na po natin. Niya, parang low graduate, hindi niya. Dibati mo sa ako, kana si Pido, wala asawa, yan na agyon, kaya may bangan. So magkakumplip ka na sa ako ng Pido 513, usahan ka na pag-reconcile, mga kaigsuran. Pahingo niya, ni Brad na nasa na David Pido po ng katong rumah. Ang tubag nga biblical yun, 1 Pedro 5:13, ningon si Cristo sa ningon si Apostol Pedro sa Living Bible, my wife here in Rome. Ang akong asawa niya sa Roma. Pasapot ito sa Roma rin. Si Apostol Pedro dito sa nagsulti Roma, kaya my wife here good in Rome. O, sa ito ba? Akong asawa niya sa Roma. O, sa ito dito sa Apostol Pedro. Nakaadto sa Roma yung si Apostol Pedro. Mamay, inigar mo na sa mong bagril. Adim ito sa tubapa sa wak atong Roma. Ano na? Brad, ang kanang Roma, sentro ka na sa Pilipinas, no? Ako naman, magkanto rin. Mutupat ka rin para rin. Sa Vatican. Roma, sentro na sa Pugnaso, no? Mura, small city na, pero naatan diyang, wag ka ng, part sa Italy, sa kung sa Italy na, no? Italy niya, mura, Pilipinas, mura na, buhol, wag ka na. Negro sana. Gamayin ka, wag. Pero magtakato, magtakato ni Manuel Reyes. Mga pare dito, Vatican. Pero sumasay lang ipamayag nga ang kuwan. Tumalik ko ng itong ugangan. Akong ikaw itong ugangan Mateo 8:14 na ugangan. Akong itubag na kung na asawa siya Apostol Pedro, kitsa may nga siya asawa. Kitsa may nga asawa ni Apostol Pedro. Huwag katubag. Niya. Roelio Kumanero is watching. Saan ka? Master Rason. Wala nga gana ni Biones Cathedral, mga kingsunan kaya kung saan ay matag-Merkulis, huwag may badang song kayo. So, wala nga si Apostol Pedro, dili ito niya, o tiyan, nagibiyaan ito niya. Itong ba, nagibiyaan, kay Namas Mateo 19:29, biyain mong anak, may iso, nung musulun mo kanya. So, biyaan niya. Kadawat yun. Wala na himong sa tupapa ang huwag grado. Huwag grado, buhat ko doon si Apostol Pedro. Nasa tupapa. Karoon yung mga sa tupapa ko kay grado ang mga kingsunan. Kanya, kung sa may na-iproiba nga si Apostol Pedro dito sa Roma, dito sa Ipatay. Proiba dito siya. Usak ka may scholar nga protestante, si William Stewart McBurney. Nako na guba ng libro ha, kabradsok, magnawa ko ya. Yan ko speech kasi sa unang, na may mga libro na, basahan mo nga. Uy, namay. Nagsadamong kong bradsok gamit. The Search for the 12 Apostles. Ang pagsusi sa mga 12 kong apostolis. Suniluta ni libro ha. The Search for the 12 Apostles. Kaya si William McBurney, usak ka Bible scholar nga protestante. Nanangin sa Vatican, sa dakong library doon, dakong library Vatican, ususin siya sa kinabuhi sa mga apostolis. So, isusin niya, ano nang isuwat na yung libro ng Guluhan, The Search for the 12 Apostles. So, yan isusin. Yan karoon dito sa page 64 to 65 sa The Search for the 12 Apostles. Page 64 to 65. Ningo mo dito. St. Peter hid downward at the Vatican Hill. Sa ito pa, si Jesus Christ, sa iyong panahon, ilansang sa cross. Bakit? Ang ulo ng babaw, no? Pero sa Apostol Pedro, ilansang balitan. Hindi, kulbaa sa tubaba, unang sa tubaba. Hid downward at the Vatican Hill. Ang ulo na sa Pedro, tapos yuta, cross anak. Grabe silot sa Pedro, unang sa tubaba. Nungiga, layo ka na ubang mga sa tubapa, Apostol Pedro, huwag grado, nasa tubapa kayo mag-iitsunan, Relio Kumanero, Master Rason. Wala nga, sarang tinaw kayo mga kingsunan, nga si Apostol Pedro, may the first of all. Kung saan, historically correct, story na kaya ngayon.
Yang kemudian siya unang Santo Papa. Kenapa may referensya na mukuan? Jadi, maka bisinta na mo, madili siya Santo Papa na linos mo yun na. Ikaduhan mo linos yun. So lain. So ato nang ikudlo ang mga teksto kanina, wapam din ni Brad, yun ni sister, nga muna na may video ito, siya may unang Santo Papa, niya way gado ng unang Santo Papa, mag-ipili ni Cristo. Subot mo sa potay, si Jesus ay pampapusanon yun, wasa magpili ng mga hingi ranggawa. Ipakita yung kuhan. Kasi tawag na? Ipakita yung Ginoo yang sinsya ba ng tao ba katawan. Bisan, wala gado no? Unya, sabi, kung tanong ba, yun siya to? Ang pagpili sa ating Ginoo sa kampito na nemong nagpapag, ipakita yung yang sinsya ng katawan na natawag ko yung nga niya. Oo. Kaya ang Ginoo Diyos niya padala sa Diyos ko na. You know, may gini mong walbat. So wala mo siya sa punto na itong kuhan, atong pamaladungan na si Pedro may unang Santo Papa. Huwag ilain. Supa ka na, di? Ari ang supa ko. Hindi ka, Pedro ko. Yan. Muna siya. Unya, ang nag-print siya na may kuhan nga, may gado mo ba niya, suila mo ba? Tungkol sa lamdag sa Holy Spirit ba? Ang mga pasulis mo itong sa ligo, karing, namutanan mo siya si huwag yung iswila rin mo siya, ang tuhay na panaron kay na senaryo niya, suila, o tuon, o lamdag sa Holy Spirit. Lamdag ka. Sa una, wag may eskwela, lamdag experience. Sa ito ba, mga pasulis sa may experience o lamdag sa Holy Spirit? Kapantay ka sa una nga, wag may parokya ang mga pasulis, papari ito. Mga pari ito, obispo. Puro ito obispo yun. Puro obispo. Yan pari, pagkita sila. Kasi pagka mga obispo, di ka pari. Yan kay, anong pari ito mga pasulis kay, si Cristo lamang pare, Hebreo 4:13-15, Hebreo Kapitulo 3, versikulo 1. The great high priest. Si great siya, di mo tawag labaw nga pare kung wala ubos. Di ka lahat kayo mga kiksulan nga. Ngayon nga, saksi ni si Brad Masol, usara may kubok si Jipil, lakaw itong langit yung lamang si Jipil, si Brad Troy sa Liminister sa Torino. Langit 30 minutes siguro. Si 30 minutes sa dang mundang ikuman. Pero nagdagan na po makuha naman. Pito mo. Kapag si Brad, pito. Nawa. Katira Mother Church ni. Wala na ganina. Tapos, patubo. At tulong rin, pagkasari tulong mo. Sa sumdan na rin. Wala nga. Di na kinahanglan nga. Daghan. Magpapos Ginoo. Emangon lang. Naghani, wali. Bisa na sumso, pulihan mo. Namay sok, daghan. Gamay naman. Nakakit ako para rin. Sige ba? Juan, ang imbang si Juan, hindi sa kami, gabrihan man. Wala din. Lusin sa kamen, ubang ibrihan. Ang imbang, wala din. Kasi, Juan, napay mga reconstruction ba? Juan, pili ko hingang buon ni Gaday ba? Hingang buon kagay, ngita ko bisin sa kamen kay adolisyon, sabi ng tawag na uban. Indot, ha? Pero ba? Indot na kay. Ato ka sa Sarikolas, santo, mingaw kayo dito. Sa Rosario, kapil ka niya, hinyan, ang imusi, sabato si Billy. Ayaw ko bisa, kuwato mo na sabato si Malon. Yung muna nga, dito ta, karasig po na sa mga Katoliko, maaktibo na pagtuo.
Masanay prayer ro. Uban wa aprehe kay pasig maintenance mo guys, no? Aircon ba na? Bugnaw niya pasig mo. Usul sa pusinilas. Betul. Nah dito. Asa na pito? Mau ba? Dino yun wala. Kawat to. Kawat to. Ini mo to yung awat ini po. Ha? Apa lagi dia kan ada po. Oba na nasa mana simbahan na muli ko may kumplite. Layo, balik ba? Mo ni no mga po style. Mana sakto pero kung pare din ang taga. Silo ano na pare. Bawa na pare ano. Ako subid do de sa to papa. Ibunguyan mo paglilimos. Huwag na hatagi. Buhat 356. Buhat 356 na. Ang ingos ni San Pedro, ang pulong sino lang yung gihatag. Buhat Kapitulo 356. Unang sa ito papa, huwag mo dapat tayo. Pulong sino kayo, di ba siya nga. Buhat Kapitulo 356. So wala nga, punto nga, ang si Apostol Pedro, perting liga. Kunya, malagay mo, santo po sa nuna, karang bagay, sa bapa may mong tapik, si Apostol Pedro, huwag mo deklarar na ang same-sex, bisingan, ano ba? Yan, napay na santo sa lukbo, si Pope Gregory III, o Pope Paul VI, o John Paul II, naguna ni Pope Francis, huwag mo bisingan ng mga same-sex, yun. So, dahil ang opinion ng anak, na yung bispo sa pekam nito, ba nga, i-reject ang deklarasyon ni Pope Francis. So, makaiwan mo ka, unay, katuloy-uloy kalagihan. So, basit si Marwell ini, napoy, gapambit mo, hindi doon na isiwa po. Dili ka mo silent ka, mo, ang sugat ini, masipi, buwasan. Ikaw, Brad? Tuloy ko ba? Karena ikaw kan nga sip-sip, ang Biblia mawala na bili. Tidak biasa. Lebih. Ikaw, kay Oh, dito kayo. kay kanang buktas to ikaw guna. Wala na sabtan ang pag-blessing. Ang akong Unsan? kanang sip-sip nata na tinuod na no. Oh. Na di ko ang simbahan, okay na. Ang Biblia wala na bili. O na kanang kuan. Ya, ikadua sa katong ang mga tao din na nagtuo. Pada sa katong ibay itong surahan na itong lolo, Oh. ang yun itong isyo na 56. Lagi, province. Katong surahan na. Oh, may nang mo yung opinion ka daw sa ako na ang buhay ko abot. Mga to, di Juan de Francis, nag-explain niya ba? Oh. Ako na sa yapon. Nya. Pero dili sila mag-bless na. Mauwi din sila. Nasay istorya nito nga si isa ito nga obispo nga kuwan ka na ang inyong kuwan, ang inyong pirma dili ayaw itugot na paliton. Kaya so ito nga kuwan ka na konstitusyon ka konstitusyon. Kamusta sa reaksyon nito? Matuban Brad, kung madayon ang same-sex marriage, ang Biblia, way believe, matod pa niya. Kanang kang ipayag ni President Pope Francis, huwag mo yung siya nga. Kami yung unang pagsabot mga sisi ka lalaki, sige babae. Dili, kasal. Oh, kaya kung kasal, maparihan na subang nasunod, kasal kung Amerika ba? Mapawala na karang civil doctrines na concept civil na to, itong confession. Sakrament? Oo, sakrament, mawala na. Civil sakrament. Kuna na gusto yan. Brad ka na naman kanta ka kung sobrang sa panisip yan na. Wawa. Mau gini isipin gini, no? Sipin sa bisyon sa ito sa. Kanang otso. Oh. Kunya, imo na ilibay-libay, mahimo ka na 666. Ade? Mahimo ka na 666. Ang Pero otso makakita. Hindi ka daw sa kanang doktrina,
kaya diyan na magsugod na kuan kanang sa katikispo. No, bayan na. Ngato pa ni Reverend Father Ubo siyang video na minaw ko na kung isig ka lalaki, isig ka babae, mamatay ka, wala mo puli ba? Wala mo puli ba? Kung isig ka lagi, pwede mo Ano ba kanang di mo sanay ba? ini ang papilisod ba ubos na. Mo lagi style mo lang niya. Sa Sa tinsina, manang kitang kondom ito, sa mas teknik. Para sa Oh. satong tubig. Mo lagi. Tubig na timber. Sa mo. Wala nga ako karan ako, wag pwede ko musupak ni Pope Francis kay head of the Roman Catholic Church. Kaya nga, mumuro ka na simbahan, mimuro man ka. Pero mumuro ka, niya, sa tumapaw na. So, ako lang, mula-mulang mingon sa una nga, isa ito yung pabaksin. Ang sa papa ningon kanina, pabaksin mo kay, ati iwan. Ha? Buhat sa gugma ang baksin. Unya, kita dire perbuat ang vaccinated ni daw mo vaksin. Ya, ano sa mismo ni dito ni hangyo pa. Wa ko vaksin. Ano tay nagawa sa kanausa. Prewil. Ako kauban kay Brad sa Tika. Baksina kay Tika, baksina din niya ako vaksin. Pabaksin si Bukeng. Namatay Brad, namatay. First dose ba? Unsa brad? Ako kauban sa Tika ba? Oh. Baksina sila may first batch yun na. Kami, mura second batch may ako, gigripping is na niya na isa may magpapaksin, harin din niya ako bisa. Bilahin kayo siya dapat, duha na po. Oh. Niya, si Booking, happy man sa first batch. Mga to first dose sa ino pa. Patay. Ako, may itong tao. Ikaw wa ikaw papaksin. Huwag yung papaksin. Mapalihat ta. Debate may sa ang kurman sa DYRF pa na si Rara Menes, vaksin tapi. Ako bersekolah na ko. Kita pagi ba, bersekolah ba. Kamu ka berarti na media ni vaksin. Ngerti. Bitaw. Atau na katungod ko kay respect human life, matupas kag isip mo Catholic Church. Ilaw na pa. Muna ako lawas ni may lawas sa obispo sa Tupapa. Lain itong lawas. Sa lawas matubang attorney ako sa Ugado nga sa itong lawas masipyat siya ko ita. Ana ba? Okay, kita ka sa prayer sa Pino. Nanti kegawasan. Sira 15 14 ka mabait din na. Prayer lang. Sira 15 14 ba yun? Tama ba yun? Sige, kamusta? Good. Prayer lang, speak human life. 112, 11. Freedom is a power rooted in freedom is a power is the power rooted in reason and will to act or not to act, to do this or that, and so perform deliberate one's own responsibility. By free will, one shapes one's own life. Human freedom is a force for growth and maturity in truth and goodness. It attains its perfection when directed towards God. Libro. Katekismo mo sa Catholic Church. Taro kayo? Iya, Apostol Pedro. Apostol Pedro nga usbon. Ahudas mo na po na? Oo, dapat. Apostol Pedro, ahudas mo pasabot? Sa kamudas na si Brad. Oo. Na pagbantay ka mo sa mga magtuo kahit ang minsay sa Ginoo tuison ba? Tuison. Oo. Ginoo tuison. Nana sa 1 Pedro, 2 Pedro 3:16 o 2 Pedro 1:19. Lahat kung hudas mo nga, bantay mo nga, i-warning sa Apostol Pedro, muna sa tabapa na, ano yung private interpretation na? Muna mga pasalaan ng mga tao. So muna siya, kanay mo nga, bakit itong simsik sa tabapa, iya itong sugyot, iya itong deklarasyon. Pero upan, huwag siyang puksol doon niya, huwag mo sa tabapa po. Wala nga, ang ako, so pakikuha ng simsik, union, huyo ko, na si kalaki si babae. Ang nas Biblia, 1 Corinto 6:17,
ang mga bayo, si kalalaki, si babae, di magasul sa langit. Ya Roma 1, 26, ang si kalalaki, ang lalaki niya mong gamit sa nanda niya yung gamitong babae. Kundi lalaki na, muna, magpinsinganay na, matubang dikyo. Mag-lipsulip sa lalaki. Di malas na nila mga kayo. Muna nga, ang ginawa mingon, silutan ko kamo magbuhat siya. Bukat si San Pablo gibayad, pero Leviticus 20 resulta rin siya bukatan. Patya ang buhat si kalalaki. Papatay ang ginawa. Leviticus 20 resulta rin siya. Balik ng mga bersua, Leviticus 20 resulta rin siya. Patya ang si kalalaki, si kababae. Patay man. Okay, bukan niya. Kaya ginawa sa karato ko, magkutubod, Mariana, Usara medyo. Usara medyo. Sama to na. Unya, ang Genesis, kaya mingon ng uban, pati wedi, na may ang makasasala mga garis Ginoo, Mateo 9:13 o 1 Timoteo 1:15. Ingon dito sa 1 Timoteo 1:15 o Mateo 9:13, I did not come to call righteous but sinners and repentance. Sabi natin pa, dini bukari, Jesus si pecadores. Huwag kumaris kalibutan pagtawag sa mga madarong, kundi magsasala. So, kana sila magsasala, apil sa pagkalit. Muna niya, itong sa babae nga prostitute, sa Juan 8:12, ingon ng mga Hudiyo, batuon na rin, patiyo na rin, kaya napaw rin. Ingon sa Kristo, ayaw, nato ko sa mga bato. Huwag pa ito Hudiyo, Juan 8:12. Pero di man na to, sa Genesis 19:1-5. Genesis 1:5. Genesis chapter 19 ba? 19 verses 1-25. Nga si Lot o kaya mga anak, buwag babae, asawa, yan na ay abot ng lalaki mga batanong gwapo. Nibisita ba? Ibatog dito. Yan nakahiri mga bayog dito. Mga tiguang mga batanong. Niagto sa balay ni Lot, uningon, Lot, karang mga gwapo yung bisita niya, pag-ausan na kayo mo ng gabiton? O, kung sito ba Lot, ayaw taong pasibati ni mga gwapo mga bisita. Dahil ko yung anak ng mga dalaga nga gwapa, sila kay kurma, inyo na ni. Sus, si Brad, huwag mo ito, kitigaan nito. Sabi ang kitigaan, gwapa, masirat doon. Buto sirat na gwapang babae, sirat na sa Espediros. Muna ang tingala mo si sirat ba? Sirat na sa Espediros. Wala na yung kalipay sa mata ng lalaki, mata ng gwapang babae. So kang sirat gwapa na. Kaya tanam mo ba si Bumbujo Sadiyo, para dinis yan, mingon man disipit. So ito sirat ba? Asa mabasa? Sirat na sa Espediros. Ano yan? Sa ito ba, ang mga gwapa nga anak nilong tawag babae, isabi ko sa mga tao, mga babae, si lalaki, mga laki, mga gender, karang mga babae ko, sa dilim yan, ano ito yung patanon yun? Niya, ayaw tawag kay, ayaw buhatan, nautang buhat niyo. Nga si lalaki. Yato ni Lot. Ya, kung di ka mo, patuon mo, Lot, bukang mo rin puntahan yun, namo, nagang ewe. Ya, wakli si Lot, buto na, magputaan sa anghel ng mga tao. Anan, kay kito yung batanon ng anghel ito. Muna mga gwapit, sugos Ginoo. Istingan ito ng Abraham. Niya, ingon ni anghel, Ginoo ni ingon, isugo sa anghel, isugo ang anghel sa Ginoo. Lot, kayo mo mga pamilya, asawa, mga anak. Ipalayo rin nabita kay sunugon ni saudara. Karon, sunugon. Niya, ang iyang asawa nilingi man, himong asin. So nakikiya sa anak babae yung Lot itong anak. Muna nga, ipawanan kayo ang syudad. Mag-syudad man sister. Sato, na ang syudad. O, muna kayo, mga kasikit na, tungkol sa isikin natin, pumunta na. Matandi, panimo ng sara, katong bang sara na murderer, adulterer, arson, o itong ikuan, ipawanan ito kayo sa Ginoo eh. Kamingom sila nga, kung magkuhan ko no, tanan, mauwanan. Lahin eh. Namay kipawanan kayo.
Sa ito pa, perting na bihal niya isunog na syudad. So, gilaan gigayo. Mas labaw ng gilaan. So, dili, yatong i-distinguish kung saan ka gilaan. Kay, ipawan ang tayo sino. Kanang mawa na pawan ni kayo. Pagka bugata yun, kunang ako, supak na sa Biblia yun, pasan nga, supak. Ikaw, Brad, supak ng gano'n? Supak sa Biblia. Para na kung mga picture. So, wala itong ikumambit sa pagpangulo ni Pedro at ito na nalakibitan ng apil ng mga pagkutana. So, ito yung hatag ni Juan, Brad Barber, sa tayo misahe niya. Si Danny Malihaw, ang si Jipil, ang ito yung Juan, nangitin mo. Crispy na may crispy, no? So, hindi mo rin awal kay, ikan pa kasi sinulog. Bitaw. Lumban, kaan pa. Pero at least, tapadayan niya punta. So, plano na po, karong kuhan, announce na karong Sunday, party na po sa kuhan. Pagpagit, no? Okay ba din yun, announce po karong Sunday. Inviting people din. Attend Wednesday, bawa sana, lagi tayong mga kape. Lagi tayong mga kuwan-kuwan. Hindi na ito, or mga bayad na ito sa mga kuwan. Okay. Dahil na ito ang training ground na rin ito kay Kuon. Sulit sa mga chapel. Na may mga kaila, dahil na ito tagimbay. Ato na sa itong kuwan ng uban kay Luya pati sa umas sa kananin na buhay kasi mo. Kaya nato na pagkuhan. Pag-list sa Valentine's Day ba? Oh, may sa batin. No? Wala ka nung kan. Ano nga, David? Hindi na ba? Yawa, ito, ang Valentine's Day, may kulo sa batin, ha? O, taksan na lang. Waring sa lahit ang buwan, ano? Buhay 14 ato ang nagpulis sa bagnet. February 14? Ang mga lay ginoo. Atong Lenten season, no? So, kadahin niyo punta niya. Tayo. Oh, karang February 14, mo man ay mag-list ito. Kunya, ibaw na ito pala ang ato ang culmination sa Bible month na to, o Bible week, karong Sunday.